Rosado, makiaagalo, kamaabi-abiho, kan matiuniho, walay paipiniho, kay permi malipano, kamusay at papayo, kamamilip-niyo. Ang Rosado, makisasangkayo, diri kaaraw-dan, kay makisasayaw. Iyaman kalisimuhan, walay manatiling mo, ay ang Rosado, kanipay ang amin. Magkasigisang ay sayaw na, ang ibalis na buhulat na, mahusay iyang pangalpunta, kakain putos gandaan na, palimulo ang pag-alam, kay dirin na mo aatrasan, basta sayaw dirin na punta, Isang kaagahan,
Vice President, punong barangay itong barangay Santo Niño. So man gihapon, aniya naging kapatis kan Miss Ross Albotra, haniyo pagsayaw. Samtang namumuro dito na atong naglamisa hangana, I would like to give thanks the provincial band na naghatag niya aton ni magupay ng musika. Pinaagihan aton paniguro, makipag-communicate na aton ABC President, Honorable Eustachio P. Quinto. Therefore, we're going to give thanks or special thanks to Governor Ben P. Ipardone. Sugad man gihapon ang aton governors, provincial governor satellite office ang kinapuandan, headed by our very own active coordinator, head of the office, Sir Monson Rosalio. Sugad man gihapon ang usa nga banda, the Parroquianos Band, naging